Aming Diyos, Amang kataas-taasan, ang pagsasama-sama naming ito ay aming inihahandog sa iyo upang ikaw ay sambahin at pasalamatan. Labis ang aming pasasalamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang awa at paggalingang patuloy na ipinagkakaloob sa amin. Ang pagpupulong na ito ay inilalapit namin sa iyo upang maging instrumento ng pagkakaisa at pagtutulungan. Tanggalin mo ang puwing sa aming mata nang kami malinawan at makakita sa pananaw at damdamin ng iba. Alisin mo ang balakid sa aming mga pandinig upang aming maulinig hindi lamang ang mga tinig, subalit ang nakakubling hinanaing, hinanakit at kahilingan ng aming kasapi. Gawin mong matalas ang aming mga pangamoy sa sanhi ng sigalot at hindi pagkakaunawaan, at upang malanghap namin ang samyo ng mabangong pananalita at pagpapahayag. Gabayan po ninyo kami upang makita ng aming mga mata at marinig ng aming tenga ang mga aral na ibibigay ng aming mga tagapagsalita. Gabayan mo ang aming mga hakbang ng matiyak namin ang landas na aming tinatahak ay yaong iyong itinakda para sa aming mga yabag. Huwag mo sanang hayaan kami na maglakad ng mag-isa o di kaya'y mga pasadilim at matisod at idapa ng aming kahinaan. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Upo tayong lahat. Maray na aga po sa gabos ng mga yaon digdi sa Sepio, sa satoy mga bisita, sa satoy ang presentor, sa satoy ang naka-online by Facebook and by Zoom. Sige po. Ini po para sa karamang kang gabos, nagpuon po ang satuyang presentation kang August 17 up to September 4. Bali, this is the last day po. Ini po ay igwang 51 ng offices na ma-present. Sa ngunyan po, may anom na natatada. Kaya po, antabayanan ta po hanggang atyan na hapon. Kaya, tanan-tana po ning pagkakataon, ang satuyang bisita ngunyan, hali po ini sa City Civil Registrar Office. Ang satuya pong City Civil Registrar, mayong iba si Madam Maria Dolores P. de los Reyes. Ma'am, good morning po. Pwede na po kitang mag-preside sa satuyang presentation. PC, Naga City People's Council, kay Ma'am Marivic Balance, Chairman kang Naga City People's Council, and President kang Naga City People's Council for Women, kay Sir Bong Responded, Director kang NCPC, kay Ma'am Rosana Ilagan, Barangay People's Council, Representative kang Bicos. Sa gabos pong yaon digdi, Diyos marahay na aldaw po sa Indo Gabos. Yaon po ako ngunyan digdi para magpresentar kang 2021 proposed budget kang City Civil Registry Office. Sige lang po, ma'am. Challenge sa tuya, iyo talaga, ma'am. Pati mga aki nga ni pag minsan nagaharang, imbis na maka, sa klase dai.
Okay po, punanta po ang presentation kang City Civil Registry Office budget proposal for calendar year 2021. Ay pala. Okay. Iniyo po ang mandato kang samuyang opisina. Ang City Civil Registry Office po is mandated to carry out the civil registration program of the city, develop plans and strategies, particularly those which have to do with civil registry programs and projects. We accept also registrable documents and judicial decrees, legal documents affecting the civil status of a person, and send a copy of all registered documents to the office of the Civil Registrar General, and conduct educational campaign for vital registration. Ano po yung pag-register ng mga documents kang Civil Registry Office? Sabi nga ni po kayan, ang office mi from cradle to grave. Ano po ang pag-register? Si birth, si marriage, si death. And ini pong mga court decrees na pag-register mi sa office, ito yan kung halimbawa may adoption, may mga correction of entry sa civil registry records, annulment, sana dayman, annulment, sana dayman. Any mga legal documents na pagpaprocess administrative kang office, mandated kami kanyo magproseso, directed kami kang Office of the Civil Registrar General. Ano po? Uyan po ang satuyang accomplishment for the year ended 2019 and semester ended June 30, 2020. Before po kita magduman sa budget tanan mi po kami ng brief na ano kang accomplishment kang office. Ano po? Nagre-register kitang civil registry documents, consistent early submission kang monthly report sa PSA. Dati po, ang submission kang sa tuyang monthly report sa PSA, ginibugibo ini every 10th day of the month, of the preceding month, kay itong reports, kay itong submitted na reports sa office. Now, ginibo na po yan every 15 days para po maging update ang records kang PSA. Maging updated ang records kang PSA. Kasi dakulong po baga nagre-request sa PSA ng records, dapat maging update po sinda. Then, we conducted also mobile registration. Ang mobile registration ta po, pagkakondukta ini sa 27 barangays kang Naga City. Pi-request po yan kang barangay officials. And igwa man po kita, may separate kita itong citywide registration every June, pag charter anniversary ta po. Then, pag Children's Month, nagkakonduct na po kita ng registration. Then, we also conducted mass civil wedding. Ang nagpakakasal po kaniyo si Mayor. Then, syempre po, may generated income po sa various services ang office me. Then, number 6 pong accomplishment is the security and preservation ng civil registry records. Na yun po yan ang pinaka-importante, security and preservation ng civil registry records kang office since perpetual po ang satuyang records. Ini po ang number of registered civil registry documents ta po for 1.5 year. Kumailing po nindo si birth, 24,248. Ang marriage ta, 1,727. Ang death is 6,716. Si fatal death is 361. Then, ang legal instrument ta is 11,054. Halanggawan po ining legal instrument na ini. Kasi, digdita po may hiling na ang registered birth ta is 24,248. Ini pong legal instrument ini, ito ni yung mga deikarasal na mga magurang nag-araki. Kaya dakulaan ang percentage kay itong giraray kasal na nag-araki. Pero bako po yung gabos sa Naga City ha, kasi ang registered birth ta is around 35% lang kang 24,000, 35 or more kang 24,000. Si mga
neighboring municipalities po yan o sa ibang probinsya na nag-aki digdi sa Naga City. Kasi po ang registration place of occurrence, place of registration. Kaya miski po residente kaning Magaraw, residente kaning Bumbon, since inaki kaning Naga City po ang registration. Kaya may hiling po nindo, dako lang ng satuyang birth registration. Now, ini pong court orders na ini, halo-halo iniyo. May adoption, may annulment, may change of first name. Ito pong mga pwedeng administrative ang correction sa civil registry records, maagi po yan ng husgado man po, geraray. Ini po ang marriage license application. Ito po ni mga nag-a-apply ng kasal sa tuya. 879 po siya. Si process na petition, iyon na po niyo itong administrative proceedings na naagi sa opisina, dahil na naagi ng husgado. Ito po, kami po nag-implement kayan itong Republic Act 9048 and 10172. Ang 9048 po, ang coverage kay itong correction kan si mga clerical errors, si change kan si first name na habitually used. Tapos ang 10172 po, si correction kan si day and birth. Day and month of birth kan si tao na napasala sa record. And si sex, halimbawa, si ginagamit mo, ika talaga, babae, tapos sina-type duman sa birth, lalaki, pwede na po yan sa office i-correct. Kaya, all in all po, ang i-registered ang document is 45,868. Nag-give po kami ng simple graph para sa Indo, para at least iba pong comparative. Ano po? Sa birth po, kang 2018, ang birth na ina-registered po is 15,838. Kang 2019 po, 17,174. And now, kang last June 30 hanggang June 30 is 7,074. Kung manunotice ta po, di man nagbago ang dakol man po giraray, maski may pandemic kita, may COVID kita, dakol man po giraray ang registration kam birth. Kasi di man po kami nagpundo. Magpun ECQ until now, new normal, bukas po ang opisina, nagre-register kita. Kasi sabi nga ni King kan sa tuyong administrator, unplanned birth and death. Ang nagluyap, ang nagdikit, sa marriage po, kan 2018 is 1,429. Kan 2019 is 1,331. Then kung manonotice po nindo, 396 lang kan 2020 since planned ang pagpakasal. Iyo po, dakulon sinda na day nakasal due to pandemic. Ano po? Sa death, 4,235. Ang 2018 and 2019 is 4,754. Then, as of June, 1,963. Kaya, di man nagbabaring gayo ang birth and death pag-abot sa total na registration. Ano po? Ayan, consistent early submission of monthly report to Philippine Statistics Office. Day po kita kayo nagbabago every 16th day of the month and first day of the month. Nagsasabit po kita ng report. Consistent po yan. Ayan, si pagkandakta po ng mobile registration sa different barangay kang Naga City. Free of charge po yan per City Ordinance 2010-15. O yan po sa tuyang na i-register. Sa legal instrument, iyo po niyo ito mga dekarasal, tapos nagpakasal na si magurang, tapos naghagad sinda ng tabang para ma-process. By the way po, ang payment po kayan is 1,550 per document, per aki. Ano po? Now, ang naka-avail po kayan, 70. Sa late registration po, mostly kani birth, 363. 353 individual, sina i-register ta.
Si marriage applicants ta po, itong sa mass wedding, 106 po si unwedded couples na naikasalta. Endorsement kang civil si pag-process ta po ng documents, nakaka-avail man po ang sa tuyang mga kliyente ng free ka itong sa Republic Act 9048 kasi medyo mahal po ang payment ta kayan. Bali nasa 2,300 po siguro. Now, may naka-avail kayo ng 158 na individual pag mo mobile registration ta. Kasali na po itong sa People's Day po, baga na napundo. 158 na tao po yan. Siguro yan man po dyan si mga cost of services, may hili man po nindo. Then, after po kaya kang si correction, kang si entries, kaya po na pa mag-endorse sa PSA. For correction man kang sa indang record, may payment din yan. Ang naka-avail man po o kayan is 15 tao. Tapos, itong endorsed document, siguro minsan may nanonotice ka mo, pag nag-request ngayon ako sa PSA, mayo ako ng record. Updating po yan sa INDA, maduman sa Civil Registry Office itong client, then ma-request, ipipresent ninda itong negative result ninda. Pero po, mind you, ang gabos pong record ta submitted sa PSA. Kaya kumbaga, updating lang po yan. Maduman sa office, negative result. Igwa po naka-avail kayo ng 83. Sa supplemental, ang supplemental report po, ito yan may mga missing entries sa birth na pwedeng i-supplement, administrative, na-omit nga yan si pangaran kan na-omit nga si middle name, pero may pwede man i-support na may middle name ang pala. Okay. Kaya, bali 741 pong tao si naserbihan ta kaiyan. That costs 598,40,000. Okay lang kaskaso na. Okay, ipo ni nag-conduct po kita ng mass civil wedding. Si Mayor po ang nagkakasal kayan. Sa tabang man po, ka mga opisyales, kang barangay, nakakasal po kita ng 106 na couples. Naisalbarta po kayan si legality kan sa indang pag-iribanan. Now, iyo po ni sinaging income, generated income kang office sa various services. Nagtotal po siya ng 10,421,407. Iyan po, 1.5 po yan. 1.5 year. 2019 and 2020. O yan po ang comparative graph ta. Simple lang po yan. Kan 2017 po, 7 million na-generate na income kan si office, 7,747,283. Kan 2018 po, medyo dakol-dakol, 9 million po sina-generate na ng income. Then kan 2019 is 7,956,917. Now, kan 2020, di ko nahihiling. Now, may tahob kasi. Igo akong kodigo. Okay, 2 million. Kung manonotice po nindo, okay, 2 million lang. Kung manonotice nindo, kung idodouble nindo yan, almost, siguro mga 5 billion, dahil lang kita mga 5 billion, ngunyan na 2020. And that is because of pandemic. Ano po, dahil digdi sa COVID, dakulaon na maray sinabawas na collection kan si office. Now, iniyo po si issued ta mga documents para po sa kaaraman kang gabos. Iniyo po ang mga services kan si office. Nag-i-issue po kita ng security paper. Ang security paper po, ito po yung pigagamit for abroad kang kada individual na nag-a-apply ng passport. So far po, garo sa Bicol Region, garo Naga City lang po ang authorized mag-issue kayan. May security marks iyan po. Excuse me. Sa Legazpi po dahil sinda authorized. Dahil po, kita po kaya ang piki-cater ta, itong issued lang, ito lang pong registered ng Naga City. Records lang po ng Naga City.
Kaya kung halimbawa po taga ibang lugar, PSA po ang kuaninda. Now, ang birth certificate pong na-issue ta is 11,714. Nag-total man po yan ng 585,700. Kabali na po yan duman sa various na income tang for na 10 million. Ano po? Ang marriage certificate 1,842. Si death certificate pong na-issue ta, si certified copy is 10,259. Si registered tang legal instrument is 11,054. Si court order 169. Si late registration is 1,021. Si mga unregistered record po yan ha. Bali 1,021 siya. Pero 300 plus duman, iyon na itong naserbihan tang for free sa barangay. Ano po? Tapos, advance copy. Ito po ning electronic endorsement sa PSA once na kaipuhanan na. Kasi kung di na makakahalat si client para duman sa report, piga-advance mi po na i-transmit sa PSA ang per city ordinance, igwa po yan ang payment. Ano po? Tapos, sina-receive ng marriage application, 879. Okay. Nawaras. Yan na. Any legal capacity, so far, 7 lang siya. Ito niyo yung nagpapakasal na mga foreigner. 7 lang siya kasi bawal garong magpa-Pilipinas sa iba. Now, si petition tapong na process, ito ning correction is 714. Ito man pong, po ni si affirm. Once po kayo nag-file ng petition, for affirmation yan kang legal office kang PSA. Then, ibabalik ko po yan, pag na-affirm na din na si petition, iyo po yan na-approve tang petition na pinadarata sa PSA. Now, pag na-approve na po yan, kaipuhanan itong record kang PSA, may correct din inda. Kaya na-forward man po ulit kita sa PSA, 731 po ipadarata. May mga siguro ni mga kasaling, si mga previous na nag-request. Tapos, just the same, ito pong negative result, dakol po na negative na nagluluwas sa PSA. Day ko po aram kung why. Basta 665 po yan. Si supplemental report is 102. Now, medyo daradakula po ang satuyang income. Pag-abot duman si transfer, si entrance of cadaver, si burial permit, inval permit, itong reclamation, nasa 1 million po yan, 1,820,475,000. Kaya all in all po, ang process documents is 41,498. Then si na-derive na pong income is 10,421,407. Iyo po yan, ang dikit na accomplishment kan si office mo. Ini po ang pinaka-importante, ang preservation and security kang civil registry records. Tayo po ng pagkabuhay kang office. And iyo din po ang, kumbaga, nagsasaray kang records kang individual na tao sa, bako lang sa Naga City, kundi sa iba pong munisipyo. Ang sa tuya pong database is fully updated. Nakaka-record man po kita sa mandatory registry book. Ang problema mi lang po, ining security and preservation dahil po sa bugtakan garo kang sa library sa library may garo medyo difficile i-preserve ang record. Ngunyan po digdi sa program and appropriation na po kita sa budget na po kita man. Ang salaries and wages. Okay, ang salaries and wages mi po, igwa po kami ng 13, as of now, igwa kaming 13 na empleyado. Pero, may request po kami for creation ng sarong empleyado. And, instead na, supposedly, duman sa AIP mi, 3 employees ang requested ming empleyado para magkaigwa ng division ang office. Kasi as of now,
di mo maaapod na division, may division kami sa, kasi mayo man talagang existing na kaya lang dahil aramtang na nagtitipid kita, instead na magpa-create kami ng position, may request kami for upgrading kay itong mga employees na existing sa office na sindaman talaga ang nagtatrabaho, kang trabaho sa office. Ano po? Para lang kay itong sarong creation na kaypuhanan talaga kang opisina. Iyo po yan si salaries and wages. Dahil ko na po saro-saroon, may intindihan man po siguro nindo yan. Basta po ang request me for personal services, 8.7 million. Dikit man lang po ang difference kay itong dati. 7,765,000 po kami last year. Ngunyan, ini pong maintenance and operating expenses. Now, ini pong traveling expenses dati 100,000 po ang satuyang traveling expenses. Pig-reduce po yan sa 50,000 lang since day manggaro kita pwede magpara-travel, lalo na po kami sa Manila ang samuyang transaction kasi yaw naman ang main office kaya pig-reduce sa 50,000 na in case na magtapos po ining pandemic, may magamit man po giraray kami. Now, ang office supplies, kumahiling po nito, medyo daradakula, 300,000 pesos. Kasi, digdi mo po pigko ko itong pigagamit ming certification na pigi-issue sa clients, and that is for a fee. Kaya, kumbaga, na-return man po iyan sa tuya giraray. Ining accountable forms po, 250,000, ito na yan, form si birth, si death, si marriage, si application, and the security paper. Ang security paper po, medyo mahal siya, pero for a fee man giraray yan. Kaya na-return man po giraray sa ini pong other supplies, expenses, duman po ni sa mga programs kang samuyang office na ginagamit, pag sa mobile registration, sa mass wedding, si tarpaulin, kung si mga supplies na ginagamit mo. Then, ini pong postage and deliveries. Kita po ang nagmi-mail kang gabos na transactions kang mga kliyente sa Manila kasi dahil yan pwedeng ipa-hand carried sa inda. Kaya po, igwa po kita ning pig-allocate na pundod para dyan, na kita po ang nagbi-mail. Kaya po, iyan 20,000 po. Si telephone expense po para sa mobile, naka-allocate po ini sa head and assistant, bali 38,500. Kaypuhanan po ni kang office since paano kita makaka-reach out duman sa ibang mga municipalities po baga. Kasi ang transaction bako lang within Naga City. Si mga civil register, kapo may man opisina, nagta-transaction po sa opisina. Kasi igwa po ning service ang office na once ngaya taga-Naga ka, hindi ka ngaya inaki sa Naga City, pero yaong ka na ngaya sa Manila, yaong ka sa Marinduque, yaong ka na sa Negros, kung saan na lugar, pwede ka pong magduman sa civil registry office kung saan ka naka-reside na. Then, sinda ang mga process kang document mo, pasiring sa office na kung saan ka po inaki. Ayo po. Kaya, iyo po yan. Very important po ang mobile phone sa Moya. Printing and publication, digimi po pigkukway itong pagpabukbahan kan si mga libro, 50,000, dikit nga ni iyan. So, kung iisipon mo, dikit yan. Now, ini yung other general services, may job order po kaming apat, dyan yung pigkukua, si repair and maintenance kan si sa tuyang office equipment, repair and maintenance kang furniture and fixtures. Office equipment po, kung taano tadakula, 20,000. Halos po ang office gabos computer ang ginagamit. Then, Xerox machine, photocopier machine. Ano po? Sa ICT, separate man po lang siya. Then, ang fidelity band po, may accountable form po kaming ginagamit itong pag-issue ng license, kaya igwa po kaming ban. Then, ining other maintenance and operating expenses po, dati 300,000, pig-reduce ko sa 200,000. Why? Digdi po kami nagkuko ang pig-gagasto para sa mas wedding.
mayo man pigbugtakan mi lang yan ng amount kasi nag-iisip pa man po gari kita for future mas wedding po nga na 2021 para po mataanan taman ng itong mga unwedded couples po. Kaya ang sa tuya pong maintain MOOE is 1,408,000. Ayan, capital outlay. Dapat po ko tada-aday da magbugtak ng capital outlay. Kaya lang, ibinugtak ko mimam po giraray. Photocopier, photocopier machine, sagot scanner. Kaya po naman po ang scanner, ito may plano po kami mag-digitize ng record. Kaya may 400,000 kaming allocation. Now, ang photocopier machine pigpiprepare mi lang yan, kung mag-bar down, di kita pwede maparakasar ang transaction kang office. Magsabi kita, ay raot po ang samoyang Xerox machine, kaya magbalik na lang po kamo. No, di dapat po ang building ni po, may request kami for repair and improvements ng 500,000. Sa AIP mi po, 1 million ang nakabugtak duman. I-present ko din sa indo. Now, si records digitization, 1.5 million. Iyan po, base duman sa paghapot ko sa IT, sa samuyang, Sir Ansel, na gano'n nga ang budget is 1.5 million. Bangkulang pa po nga ni iyan. Dahil mauubos ang satuyang records na mai-digitize by that amount only. Po? Ngunyan po, mahiling po nindo, medyo daradakula po. Pero ang nakadakula kaya na maray si repair kan si office and si pag-digitize kan si mga records sa office. Kaya 12.508 million po. Ayan po. Ini po ang samuya na pigpaplano ko tang i-create na upgrading sa laang spelling. Kulang di. Okay. Registration Officer 3, SG19. Ini po actually, dati na nangyaon sa plantilla position kang Civil Registry Office. Kaya lang po pig-abolish dahil siguro ka itong maglangkaw si salary ceiling kang si city, si mga ibang mga vacant position kang mga opisina, pighali mo na. Ngunyan, pigpapakiulay ko na sana ibalik. Ibalik po kaipuhanan niyang kang opisina kasi siya itong ma-handle kay itong administrative quasi-judicial function kan si office. Itong sa correction, sagot sa legal instrument. Di syempre po, dapat may mga kapot man yan ng tao, para at least, kumbaga, si functions kan si office, masigregate ng tama, mataanan ng tamang responsibility and accountabilities ang sa mga empleyado, and ma-uplift man po ang sa indang career development. Po? Now, instead pong magpa-create kami ng position, igwa kami ng bookbinder. Nagkataon po kasi ang office nagkataon na siniswerte si iba may mga empleyado na makapasa sa civil service. Sinda eligible. Pero po, qualified enough po sinda to handle the position. Kaya mga graduates man po sinda. Kaya instead na request kita for another creation na makuha kita na yung mga empleyado ulit, ma-request na lang ako ma-upgrade itong position ninda from bookbinder, tuluyan na bookbinder 3, SG4 siya, 12,218 ang salary ninda per month, then administrative aid 2, bookbinder 1, SG2, 11,000 ang salary ninda. Kung may notice po nindo, dikit man lang po baga ang diferensya. Instead na mag-hire kita ng another employee na samantalang sinda itong existing na employee sa office na sinda nagtatrabaho talaga sa office. Po? Mas gamay ninda si trabaho, nagkataon lang na siniswerte sa pero ma-take man sinda ng civil service. That's the time siguro na pwede kita another position na kaipuhan na ng eligibility kang empleyado. Dikit man lang iyan. Sana i-grant ni Mayor. Ayan. Ini po ang satuya ay
Ini po ang samuyang 2021 investment program na pig-submit may kang May sa CPDO. Ayan po. Sa capital outlay gabus yan. Ayan. Pag-digitize kan si records, kay po, siyempre po, 1.5 million ang, ang output kay ni si quick retrieval kan si records, and at the same time, mapipreserve ta po ang record. Why? Pag na-digitize po ang record, dahil na kay puhanan, every now and then, kukuhanan si record para lang i-xerox. Every now and then, kukuhanan si record para mag-give ng certified copy. Pag na-digitize dyan, yaon na siya sa database. Ma-print na lang. Ma-print na lang siya, mapipreserve ang record. Ano po? Now, si expansion kan si office. Kay puha namin pong maray, kasi talagang piot na po kami, plus si records. And si client kung mabibisita po nindo ang office, makahirak ang mga kliyente masyado sinda, lalo na sa time ngunyan, na kay puhanan ta may distancing, mayo sinda kaya, hindi na, actually po, nag-request na ako ng garo tent duman sa luwas, kaya lang, di man magamit po, as of now, kasi, sarong lang magkakita, sarong entrance na lang kita, hindi nagagamit, ninda kaya nagsisiksikan pa man giraray, sinda, kada may maluwas na mo ya, magdistansya ka mo, distansya. Ang mga clients ta po, from all walks of life, kumbaga, igwa dyan, igwang mapakasal, igwang ma-request, pero mostly sa inda, from hospital. O sa panahon ngunyan, papaanuhan mo yan. Kaya every time, minsan naluwas ako, sabi ko, distansya po ka mo. Kasi kawawa man si mga hali sa hospital o kaya si mga taong madadamay sa satuyang problema ngunyan. Ano po? Si registration kan si vital events, syempre, 100% po, yan ang nagigibok ang office. Si mobile registration, maski po nga nigwa kitang pandemic, ipapadagos ta po yan, ma-observe lang po kita ng health protocols, ano po, tapos, kaya kung ang mga barangay po, kung may request, maduman manggiraray kami, just like Tinago, nag-request sinda at kang si the other month lang siguro, nagduman kami, nag-observe lang sinda ng health protocols. Then, si mass wedding, iyo din, siguro, baka pwede din ipadagos yan, ma-observe man giraray kita ng health protocols. Then, yun na po yan si hiring kan si permanent employees na sana, supposedly, sa division chief and then duwang admin. Kaya lang, pig-reduce ko po, duman sa dahil nga niligdi sa satuyan, kaya puhanan ta magtipid. Dahil may mga priority projects po ang office. Ayan, iyo po yan si samuyang AIP 13.85 sana. Ini man po ang samuya sanang proposed organizational chart. Ano lang po yan. 2 divisions lang sana yan. Paano ko doon ni Mama Papadakula? Sadit-sadit kaya. Pareho ko. Sadit-sadit kaya. Pareho ko. Ayan. Actually po, vacant ang samuyang assistant. Ito po yan hinali ang composition. Sir, buong araw mo yan. Ang samuya po, ang Philippine Statistics Authority po, iyon ang samuyang baligero. Sinda nag-i-issue sa mga directives para mag-implement ng mga laws on civil registration. Then, ayan po, iyan po si pangaturugan ni man na sana ma-realize, pero actually po dapat sana kayan apat. Pag-reduce mi man sa 2 division lang. Ining registration, ini po sa registration, sagot pinagsaro mi na, si civil registration, sagot si records management, pinagsaro mi na, para po malesen si satuyang gagastusan. Actually, may existing po yan, si Mrs. Ordonez. Then, iyon na po ito si papakreate mi sana. Itong sa quasi-judicial function kan si office, si legal instrument, then si court orders. Pig-reduce mi man sa registration officer 3 lang. Then si iba po mga positions, day mi na po muna pighiro. Siguro, in the next, years, sana ma-fill up, ma-realize po gabos.
Ayan. That's all. Thank you po. Salamat sa pagdangog. Thank you, ma'am. Thank you. Ayan, malinaw. Sige, recognize na mo ng sa to yung mga nasa via Zoom. Si Sir Rintoy, si Sir Rian Rintoy, si Sir Jess, si Madam Trinity Mayor from United Bicolano Online Seller, si Kenny, Kani, from Youth Children, di ko mabasa ang ano eh. Rosemary Ciudadano from CPDO, Naga City Council for Welfare and Protection of Children, Child Representative, Ma'am Ellen Nicole Vergara, from Facebook Live, yan po ang satuyang ginagalang Chairwoman from the NCPC, Ma'am Marvic Balance, and from NCCW din po, Chair. Sige po, good morning po. Sa tuyang bisita, yan po si Sir El Camil. Presidente po. Sige. Si may hapot po by Zoom and by Facebook Live, pwede na po kami maghapot. Siya po ditingon yan na nag-attender, pwede rin po maghapot. Pero ako, pwede ba ako mag-ano? May gusto lang ako mamlinawan kasi from 2020 approved ang plan, ano ma'am, nabanggitan na yan, yung project na yan, yung digitalized records, ano ma'am, then yung pag-improve ng satuyang opisina, na iba ma'am nataanan ng budget, kasi ang pagkakaaram po, priority ni for the sake na malesser at the same time ito nga ning tigihiling tang napakadakol na record physical din sabi tangani kung sakaling maliles makakabagwelo pa kita ng ano hapot lang ako no sa hapot ko po kung daibay na realize pangalawa ma'am is nahiling naman na yung income na itinatao man ini sa loob ng Naga as dakula kumbaga naibabalik din kaya kung sa usapin kang maibabalik ba ang pondo yes maibabalik siya based naman sa presentation kang 2020 annual plan yes. na i-present po ini sa appropriation na saro din po kaya ako sa nagtukaw at na-observe ako. Thank you. So far po, sir, good morning po ulit sa Indog Boss. Good morning po sa Indog Boss. Ina. Si requesta, dahil pa po siya na-realized actually po itong digitization kan si record. Ang aram ko po, si Sir Ruel ata ang nag-workout para sa gabos na offices kang City Hall and sana po ma-realize na. Actually may nagduma naman sa office, tagaro ang office may ang gigibang pilot. Di ko po aram may pa pong result. Mayo po. Sige po. Actually po, sa rodina sa Tiganon ka, kung mahilig ka po kaya ang kusina ni Madam, talagang grabe ang record na mahilig mo, na imaharang kung paano yaw pa ni Piki. Minsan nga nila, di ba ako nagkaano po kita na, nagsasabi pa nga ni kita na, napakal pa kita kayo mga Molar farm. Yes, ayun po. Pero dahil sa Halloween, Payment siya. Yes, opo. Ako siya araw sa kadali. Hindi gano'n kang i-stock. Tapos, syempre, ang init. So, talagang may kwan. Kaya, baka hindi mo maiagad ka lalo. Sa part po, makakatamang ko ng salamat po. Priorities talaga Thank you po.
Thank you. Ako, Sir Bong, may comment, suggestion, gano'n. Sige po. Oo. Magayon, ma'am, sa presentation mo, tapos nahihiling taman na dakula ka mo sa income generator, kang LGU. Tapos po, ang sa indong opisina, asin ang sa indong mga dokumento na kinakaputan, very vital na bagay sa bawat tao. Kasi nga po, gabos poon sa pagkapangaki hanggang sa pagkagadan, yaon po sa indo ang records. So, saro po, inot, magayon po na may nasa budget po nindo itong repair and improvements and digitalization ng mga si infrastructure tapos si documents din. And sa hiling ko po, saro po talagang dapat i-anticipar ta gaano po ka-secure ang sa tuyang opisina asin yung mga dokumento against any odds like fire, man sa pag-ano po, i-ano yan kang DRRMO assessment, dawa po si Bureau of Fire, i-assess po baga ang building ta, kung fire hazard dyan or what. Kasi po, and then sasabayan ta, dapat i-digitize kasi nga sabi po nindo, para daiman na gagasgas na sa mga papeles, and then talagang archiving, kumbaga, mas organized po and less papers. Pwede, so, ako po, sa NCPC po, aram ko man po masuporta na kay puhan po ining duwang bagay na ini, digitalization and then pagsasaayos po ng opisina. Kasi, doon man po nakasalalay talaga. Kasi naalala ko po, baga, di ba may mga sa mga gugurang na, may mga nagkagarada ng nga dahil na nahanap sa indang birth certificate or any document dahil nga ni inagihan ng gera, inagihan ng ano man na calamity. So, yun po ma'am, sana i-prioritize ang satuyang opisina as in ang kahagadan. In addition to yung pagdadagdag ng staff po kasi ibang kung ma-digitize po kita, ibang skills po ang kaipuhan para dyan. So, yun po ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you. Sige po, may hapon pa po. Sa by Zoom, may naman po. Tulurog pa. Sige po, kung may na pong hapot, dyan po ang satuyang ano. Dagdag ako? Ma'am, dagdag ko po, siguro, sinabi mo po, subagod na nasa pandemya po baga kitangon yan. So may health, ino-observe po kitang health protocols. And then sa opisina po nindo, dahil nga ni limited space, arag kayan, siguro magpatabang, not necessarily po, ma'am, nakamupa ang masaway, ma-remind sa mga tao, kan physical distancing, etc. Siguro i-maximize ta po sa ibang opisina na in charge po sa arag kaya nagibo. Actually po, ma'am, nag-request man po kami sa PSO, kaya lang, dakol din siguro sindang priorities, kaya di natataan na nagayong ano. Although, nagpapasalamat po ako kay Sir Alex Santos, once, kasi nag-evaluate siya, sagot si Sir El Camel, nagduman siya sinda sa office, mag-evaluate ninda ang office. Actually, non-compliant kami sa ibang mga protocols kang COVID-19. Pigbugtakan ninda kami, pigre-request ko pong 10, pigbugtakan na ninda kami, kaya lang, sabi ko nga day magamit ngunyan kasi saro na lang sa yung entrance and naka-barricade duman sa, may barricade duman sa pig-agyang ka mga tao. Salamat po. Thank you very much, ma'am. Thank you po. Liwat po. Salamat po sa magayon na presentation. As in, ay naman ma'am. Thank you very much po. Thank you very much po. Ay para po. Sige po, ang masunod pong ma-present, hindi po hali sa tuyang City Disaster Risk Reduction Management Office. May iba sa tuyang Department Head, Mr. Ernesto El Camel. Sir, good morning po. Good morning. Floor is yours. Ang ipipresent niya po pala, yan, malingo. Dua po, ang 2021 plan for CDRRMO and local DRR fund.
Good morning, sir. Sa Gabos po, asinsi mga yaon po sa Zoom, maray naga po sa Indo Gabos. Ang opisina mi po iyo ang pinakasalit na opisina sa City Hall. Kami man ang pinakasalit na opisina sa buong bansa. Pero araw kayan ang sa despite na dakulon ang trabaho, dakulon ang mga nasikaso, kami may pinakasalit na opisina. Ano lang po kami, anong sa kadwa, walo lang ang tao sa opisina ni. So, iyo po ni ang mga giya sa pagpresentar o paano may ginigibo ang samuyang budget. Bako pong araw kang si ibang opisina, kami po igwang special guidelines kung paano ta ginigibo po ang budget. Kaya ang tema mi po, DRR, Governance in the New Normal. Ini po, inihiling mi na ang pandemyang ini dahil matapos hanggang 2021 baga mag-exceed. Yan po. So, yan po ang roles ng LGU in responding to the COVID-19 pandemic. Iyo po ni si basis mi ngunyan and for the 2021 budget. Dahil po pigpapahali na iyon ni ang basihan dahil nga ni na pagkatapos kay di igwa pang mga masurunod na mga programa o mga aktibidad na dapat pang bantayan. Bagong araw po kang bagyo na pag nagsirang na ang saldang, pwede ka nang maugma. Ganyan po, saro sa pinaghihiling ta, ano si pinaka-epekto kaniyo sa kasarilitan, lalo-lalo na po sa mga sektor. Kami po ang saro sa pinagtatawanan mi po ding doon o sa mga programa mi, ang saro sa mga kliyente mi, iyo ang dosing cluster po kang NAPSI. 14 po yan, igdi sa sa Naga, mayo kita ning fisher folk saka indigenous people. So, 12 lang po ang kinikater ta dyan. So, yun po this provisional guidelines on the preparation and approval of annual investment programs. Pinagsaro na po si General Fund saka si LDR-RMF. So, yan po, DILG, DBM Joint Memorandum Circular para po sunodun kang si mga LGUs kung paano po iano nila po na ang City of Naga for the past 3 years, kita po si may program on pandemics. Kaya po may po nito si budget kang opisina mi for the past 3 years. Siga pong humanitarian pandemic response. Nakakuha po ito sa dengue, pero ngunyan na-anticiparan tayo. Kaya po nga ni si opisina mi sa mga circular kan DILG as in DOH, maski igawa pa po kitang ASF, saro si opisina mi si pinaka first responders. So yan po, preparedness, response, recovery, and mitigation. So sa disaster prevention and mitigation po, nababa nga yan sa structural measures and non-structural measures. Sa structural po, igwa kitang 16,500,000 and non-structural is 3.3 o 3,350,000 po. Kung ano-ano po yan, base po sa LDR-RMC, yun po iniyo si pagkakabarangay kayan. Flood mitigation projects dahil si mga barangay kadakol na pinagahagad, lalo na Sabang, Abella, Triangulo, Mabulo, Igualdad, saro po yan. Declogging and desiltation kang si mga drainage canal ta po. Improvement of early warning signals, maintenance and monitoring. Ang mga barangay ta po na may mga early warning systems, Mabulo, Sabang, Triangulo. Igo po kita sa Pakol, duman po sa may tulay kang Ateneo. Igo po kita sa Kalawag para po ito sa Klupa saka sa Karangahan dahil ang baha po dyan minsan hali sa
kanaman. Kaya iba po kita dumaning early warning system. So yan po. Sa non-structural, formulation of various legislations, pinapadarata po sa ganyan. Primero po, sunod i-mainstream ang DRR initiatives, lalong-lalo na po sa bitangan si mga sectors kang NAPSI. Last year po, naubos ta si sectors kang NAPSI, pati po urban poor and PWD, naabot mo ito, including children. Si Youth in Children, pinadarata po ito sa DAET dahil regional workshop po ito. Nagpadara kitang SK sa mga out of school youth sa DAET para po mag-attend ito. Iba po kitang community-based disaster preparedness na sangunyan dahil pag-eleksyon kang si sa barangay, halos nagbarago gabo. So nagbaguman kami ng mga diskarte sa pagprograma. Risk financing and insurance policy, ngunyan po ang mga eskwelahan, sa mga vital structures ng City Hall, naka-insure po yan, naka-charge po yan sa opisina mi. Halimbawa po ang JMR Coliseum dahil ginigibot ang evacuation center, ang insurance po kaya naka-charge sa opisina. Ang City Hall po, kung saan sarok sa vital infrastructure, naka-charge po yan sa kami. Then, ikaw po kita program sa climate change and mitigation. Yun po iniyo si Daingayo na hihiling, pero nakulaw na ang impact sa tuya. Lalo pa sabi nga ni kang may mga scientist na nagsasabi na ang COVID-19 ngayon, bako ngayon kagigibuhan ng tao. Baka ngayon yaon lang yan sa kapalibutan dahil ngayon sa climate change, nag-i-evolve ngayon ang pandemya. Ini pong manual operations for mobilization, pero pong nagbabago yan dahil taon-taon may mga guidelines na tinatawag sa tuya. Alibaw mo yan, igwa naman kitang management of infectious diseases. So may bago na naman po kita ng manual of operations para dyan. Nagpupuuna po kita kayan. Hopefully matapos naman ini. So sa preparedness po, city level, ikaw po kitang 1.8 million. Sa barangay po, 3.2. Sabihin, nagbaliktad po kita ngunyan sa programa ta. Mas nag-focus po kita sa barangay para po pakusugutang maray ang response mechanism kang barangay. Kung dati po, mas nakula si budget sa city level, ang ngunyan po binaliktad ta, tinatawanan ta pong emphasis ang barangay na magdakula ang sayadang kapasidad sa pag-responde. Saro po dyan dahil nagbago si barangay officials, binaraguan man si mga taong involved. So nagbago man kita, nag-training kita, nagpuon kita last year. Ngunyan, dahil pa po kita nakakapadagos pag-training sa barangay dahil sa pandemic. Pero sa mga establishmento po, nakapuon po kita. Sa city level po, yun mala po yun operation and maintenance of the RRM office. Si budget po last year sa Kangunyan, dati man lang, sabi ko po nga ni, ang tao mi sa opisina, kaya man lang po kami, anum sa kaduwang job order, duwa po. Kaya ang budget mi sa PS, 2.9 million, sa MOE, 1.5 million lang po yan. Ang travel mi, 50 mil lang. Dahil man po kami nagpaparaluwas. Kaya nakita ng travel mo. So, formulation of DRRM protocol, sabi ta po nga ni Pirmi, nagbabago. Operationalization of Disaster Emergency Operation Center. Sa ngunyan po, mayo kitang klaradong Emergency Operation Center. Igo po kita ng COMSEN. Pero po, base po sa guidelines ng OCD, sa NDRMC, dahil po siya nag-qualify na Emergency Operation Center. Dahil kadakol siyang although may mga gamit kita, may mga kagamitan kita o mga ekwipahing yauna, kulang pa po kita sa staffing, saka sa operational mechanism. Sarong po yan sa perming kini-question sa to. Maray na lang po yan, si mga nag-i-evaluate sa to, nakataon lang na mas matuwa ako, nagtutubod na lang. Sa skills training po, sabi ko padagos po yan. Saro po dyan sa nakulat na pigbabadgetan si Kagawad Lito, itong programa niya.
ang target na po 60,000 households, ngunyan nakaka 32,000 pa lang po kita. So at least kabanga na. Resource programming, yun po to, kung pira si mga resources ta, yun lang ibabal. There are private partnerships, ikaw po kita ang Resilience Council, sa ngunyan, continuation po yan. Drills and simulation, hazard risk capacity mapping and assessment, na nakafocus po ini sa barangay. Nag-ibon na po kita para sa barangay. Ngunyan po, kung ano si mga nag-ibot ang assessment, ibinaba ta po sa barangay. Base duman, sinda naman po ang mag-ibukang sa diri nindang assessment. Data banking, advocacy and awareness campaign, pero naman po kita kaya padagos yan. School safety initiative, permita po yan ba pigbabudgetan. Ayan po ini. Enhancement po kang barangay DRRMC, conduct rapid risk assessment para po ingabos sa barangay, organize barangay emergency response teams. Ang natada na lang po ngunyan, Pakul Youth, ang ano po, pakusaka Bagubayan, taga-kapirada lang po sinda. Dati na bilog tada yan, ngunyan, dikit na lang. Vulnerability and risk assessment, taon-taon po kaya nagbabago, nagdadakula ang risgo sa mga komunidad. Lalong-lalo na po na dakulon ang development sa syudad, pirming naiipit ang mga barangay. Public health in complex emergencies, iyo po ini si bagong guidelines kang DOH na ang BERT, ito po Barangay Health and Emergency Response Team, maresponde sila bako sana sa mga public health o mga pandemya. Kabali na po sila pag may bagyo, kasi may mga ibang kalamidad, kaya magkakaigo po sila ng bagong pag-training po dyan. Kabali naman po sa barangay managing of emerging infectious diseases na pag dapat si DOH ipiglipat po sa MUYA, kaya igawa ng bagong program sa mo, DRR in health sector. Kaya yaw na po yan, mapuo naman kita sa barangay, dati mayo po yan sa barangay, city level lang yan, ganyan po, mapuo po kita sa barangay. Yan po. Nutrition in emergencies, dati man po yan sa barangay. DRRM for persons with special needs, si mga PWD po ini. Ang focus na po digdi, igwasinda ng sarong programa na sindaman po ang nagigibo. Bagong araw kanto, pag may mga kalamidad, kita sinagbubuot para sa inda. Ngunyan po, babalik na doon na, sinda ang masabi, basis sa indang mga kakayahan, ano si mga dapat nindang gibuhon para po sa inda. Dahil, alimbawa, igaw po ang sarong tao, igaw ang kakundian na dahil siya nakakahiling, saro po dyan sa pinaghihiling ta na ang City Hall maging compliant. Ikaw po kitang elevator, pero mas dakol si oras na dahil nag-aandar kaysa sa nag-aandar siya. Mayo po kitang ramp para sa wheelchair. So, dapat nahihiling po yan kang syudad na mayo kita kayan. Iba po kitang mga nakasurat na iba po kitang early warning na nakasurat para sa inda, para lang ito sa mga nakakahiling as in may physical disability. Mayo kita ning programa para duman sa day nahihiling as in si mga day nakakadangog. Sarong ehemplo po iyo ang Marikina City. 2 beses na national award ang binawi sa inda dahil question kang sarong PWD. Nagadan nga si pamilya ko dahil day ko ngayon nadangog si alarm. So, igo po kita, conception pequeña, debuton, igwa na po kaya na may signal na sinda, pag magkusog ang uran, mabaha. Pero, si mga day nakakadangog, daya na dadangog. Igwa mo po kitang mga signages na nakasurat, si day man nakakahiling, day man niya po yan. So, nakulaw ng epekto sa inyo. Then, saro po ini na padagos po nag-uurulay ang mga konseho ka barangay na bakong kanya-kanya. Bako dati po, halimbawa, sarong barangay, 50 sa naman ang naapektuhan sa iya, pag-report niya, nagiging 150. Ganyan po, si barangay na mayong epekto or kadikit ang epekto sa iya kang kalamidad, batabang siya sa barangay na dakula ang
danyos o nakulaon po ang epekto ng kalamidad. Halimbawa, pagbabaha, pagbagyo. Pag may kasulo po, nagigibutan na iyan, ngunyan, dahil si mga barangay tanod na igwa na kita ning auxiliary fire response sa mga barangay po. Then sa po dyan itong acquisition of emergency equipment. Halimbawa po ang barangay Igualdad, sasalit na barangay, dahil niya kaya magbakal nga ning sarong gamit. Ang kaya nilang bakalon, paracetamol, alcohol, betadine, saka band-aid. So paano yan ma-responde? Ay, iba po. Yan po. So sa disaster response po, ikaw kitang allocation na 4.8 million. Yung specific tao sa public sector consultation po. Sa capital outlay, 3 billion. Ini pong 3 million, iniyo si rescue truck. Umahiling ta po, gabos na ambulance sa syudad, sa Naga, gabos po yan, halis sa mga opisina ang budget. City Health, ULI, sa EMS, sa mga alit po yan. Ngunyan, mabakal po kitang rescue truck dahil mayo kita kanyan. Halimbawa, February, may nagsakat sa tower kang NGCP. Kung halaton ta si taga NGCP na yung ma-responde ka do, baka gada na ito dahil pa nasasakat. So, kinuha kang si mga responders ta, kaya nakuha ta po ito. Pero ito po yan, kaya po ata ng specialized na gamit. Ambulance lang po ang yaon sa to. Yan po. So, yan po emergency response, program for enhancement of emergency response. May nagsabi po kaya na ang DRRM office niya, dahil man niya dapat nga ba kung nga kamo mga responders, dapat nga yaon lang nga kamo sa opisina. Pero po, saro po yan na violation kang RA 10121, particularly Section 12 C-8 to pong conduct continuous disaster monitoring and mobilize instrumentalities and entities of the LGUs. So kung dahil kami ma-responde, dapat kami sinainot. Kaya puan po ni emergency rescue and relief operations. Salo po yan. Although kami po naghahagad sa regional office o sa national DSWD, tinatawag yan sa DSWD. Bagong araw po kan ibang LGU, lalo na si Magdarakulang LGU, bagong DSWD ang nagtataong relief, si DRRM offices. Kita po tinatawag tayo sa inda dahil sinda na ang mas may arang kaya. Deployment of rapid disaster risk assessment, yan pong search and rescue and special rescue unit. Preemptive and forced evacuation, data pa po ini namamaster dahil pagpig kuata, sinda, pig-evacuated, nabalik manggiraray sa mga harong nila. Dahil po mayo kitang tultul na evacuation center. Saro po yan sa problema. Saro man yan sa taon-taon, tulong taon na pinaghahanap kang auditor sa Satuya. Kung nakakapag-ibong ngay kamo ning iskwilahan, ano nga taday ngay kamo makapag-ibong ning tultul na evacuation center. Sa paghali ko po sa opisina, igwang sarong papel may nakabugtak. Please reply ASAP. Yan kay Ma'am Ching. Kuya, AOM hali sa auditor. Ipapaliwanag ang opisina mi kung taano tamayo kitang evacuation center sa Naga. Po yan, sa 3.8 po sa rehab and recovery, livelihood support for victims, ano po kita kaya, agricultural support sa mga paraumata po, palibasa kadikit ba lang ang registered na farmer sa Naga, pero may nagtatao po kita, halimbawa, anong primero dyan, seeds, mga binhi po sa fertilizer. Farm coordination and management, ang problema kayo nito, pipirasa na nakakaintindi. Pag sinabi pong camp coordination and management, dapat po ikaw kitang systematic na programa dyan. Bako lang kami ang yaon, magi pong si barangay. Kung halimbawa po ang barangay ang apektado, dapat si
barangay DRRM officer, siya man po ang camp manager dyan. Yan po. So, rehabilitation and upgrading of damaged evacuation center. Standby funds for immediate rehabilitation of government vital infrastructures. Usually po, sa eskwelahan, kita ang immediate na nagtalimbawa po kang Typhoon Tisoy. Nagtao kita sa mga eskwelahan, as in nagtao po kita sa PTA para sinda ang immediate na kayan. Immediate rehabilitation of lifeline facilities, conduct of post-disaster damage needs assessment. Kang nakagi pong bagyo, kaya madaling na ilawan ang syudad dahil imbis na kasuray ko ang magbakal kang mga poste, pinautang tamo na sa inda. Sagkod ko niyan, dahi pa man ay babalik. Nagtao po kitang 20 million sa DepEd, dahi pa man ay babalik kang DepEd. Usually po, pag tinawan si previous calamity, nagtao po kitang 20 million sa DepEd, nagbalik ito after 3 years. So araw po siya kayong kahaloy. Kaya tinatawanan ta ang DepEd o kita nagtatabang sa mga publikong eskwelahan. Dahil halimbawa po sa sarong eskwelahan, 10 yero sa naman ang natanggal. Kung dadaraw po yun sa DepEd, mabalik yan, raot na ang intirong building. Dahil pa naabot si yerong pangato. So ginigibot pinapakaray tinataatasin na ning panggasto para dahil madamage si buong building. Ngunyan po, sa Food for Work program, dinagdagan na po ng urban gardening para po ini sa food security. Dahil ang saro sa reparo sa to, puros nga kita nagtataon ng relief, dahil nga tinutukdoan ang mga tao ng self-sufficiency. Kadakol man sana nga pwedeng tanuman, pwede nga magtanom sa mga backyard, pero dahil nga inigibo. Nagpa-training po kita kayan, pero hanggang training lang, sa good mo yan, dahil na nahiling si mga tanom sa backyard. So salo po yan sa tataonan ng pansin, ngunyan na budget year. So yan po, sa 40 matrix area, sa kanya po 62 billion pa lang naitataw sa to. Pero dadagdag po yan dahil nagdadagdag ang IRA. So 30% po kayan ang quick response fund, then 70% po ang utilization ta na kung pwedeng gamiton sa DRM management. So yan po, sabi ko madali lang si presentation. Salamat po. Thank you very much, sir. Para paingalo muna. Sige po, si mga gabos pong mga nasa online, via Zoom and Facebook Live, pwede na po kita mag-upload sa Satoyang Presentor. Ganyan na aga. Sige, sir. Mapamana po po. Sige po. Ako, sir, may ano lang ako. May saro lang ako, sir, sa may hapot at suggestion po. Igo po kaya kita mga barangay, sa mga barangay po may mga volunteer kita na kung saan nabuo. Lalo na ngunyan na may pandemic. Dakol kitang mga members ko niyan na yaon sa kanya-kanyang barangay na existing. Sarap po sa gusto kong ihapot, sir, kung pwede ba ang private sector makabali sa response team kang barangay, like for example ang KIAC, saro siya sa binuo kang grupo may na standing ngunyan sa Mabolo na response team ngunyan na nagtatabang para sa pandemic ngunyan. Ano siya, pwede ba siya maging bahagi kang sinasabi kang barangay emergency response team? O pwede o dahil? Dapat po nga ni sa kakulangan na esperso kang barangay, mas dapat po nayaon si mga CSO na nagtutulod para madugangan ang kapasidad kang barangay. Iyon po ini si pinapaabot sa mga opisyalis kang barangay na dapat hindi hiling dinda si kakayahan kang civil society organizations, lalo na po si mga sa organization nindo na pirming nasa printera, dahil naman sinasabi na ang barangay pirming huri,
Pero dahil po nga sa ah, kadakulang kang mga programa as in aktibidad na ipinasa po sa mga barangay officials, minsan kinakapos na sida kung si isayda ang ilalaag sa mga araw ngayon. Kaya po nakulawon ang tabang kang mga civil society organizations para po dyan. Kami po sa CDRRMO, may mga civil society organization po na nagbo-volunteer dyan sa mo. Alimbawa, school-based na sana sabihin ta, Come High Rescue, yun po yan si may pinaka dakula na grupo na organisado. Pakul Youth, saro po yan. Kaya po pinaghihiling ta sa ganyan na magdakol po ini. Bako na sana itong nasa hali sa gobyerno kundi pakusugon po ang pagtatarabangan kang si mga nasa civil society organizations asin po si sa gobyerno. Sir, may requirements ba? May kaipuan siyang comply before na makabali dyan? Kasi arap ko gabos na mga ngunya na naka-standby. Naghihiling kami ng partnership which is itong long-term commitment. Kasi sa party mi po kaya mas araram ang gusto ming taanan ng importansya irbanan at the same time syempre itong di kita maghiling duman sa ngunyan lang yan kundi itong commitment dahil aram ko man po saro sa mga objeto kang NCPC na pakusugon ang mga organisasyon, private and NGO o individual man yung grupo. Saro po kaya sa nailing mi na nagkataon na si grupo kang mas araw ko ito so naging parang trabaho niya na mag-response sa sa sitwasyon. Kaya mas hinapot niyo po kung ikaw bang requirements yan or paano kami makakabali sa araw kaya. Thank you. Baka lang sa Po, primero po si accreditation, ikaw po kitang inapod na accreditation process para sa mga civil defense volunteers. Ini pong accreditation tinatawag tayo para po magkaigwaning estado o magkaigwaning sarong pwesto ang mga civil society organization sa konseho kang LDRRM asin po magkaigwaman sinda ni accountability although po pag-iimbitaran tayo ni Gabos pero dapat po ang mga civil society organizations accountable sa saindang mga programa. Thank you very much, sir. Ako, Sir Bong. Sige, ma'am. Morning, Sir Ernie. Good morning, ma'am. Ako po, hindi po kaya haranihon po niyo sa puso ko ang DRRM. Yung so dati kong involvement and dati kong opisina. Gusto ko lang pong medyo ma-clear. Ano po ang mandate kan sa indong opisina? Based po ba yan sa Republic Act 10121? Po, ang creation po sa tuyang opisina, primero base sa guidelines kang RA 10121, then igo po kita ng ordinansa na nagkikrear kang City Disaster Risk Reduction Management Office. Okay po. Ang Republic Act 10121 po, iyo po ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act in 2010. Ngunyan po, based po sa, kung mandate po kaya kang RA, kang sarong batas yan, syempre, tig-adapt man po yan kang LGU. Sa hiling ko po, man nagkakarayuan sa mga istruktura kang inagihan kang dati kang opisina, sa istruktura kang Naga City. Tama, sir? Tama po. Okay. Dapat nga ni, dahil ikaw pong ang opisina may sharing kang ibang DRRM offices, particularly si mga independent component city. Saro po yan pinaghihiling kang NDRRMC. May 4 times a year, ngunyan lang, saro pa sa nagbisita, pinag-audit po kita, COA, DBM, DILG, NDRRMC o sa OCD. Pinaghihiling sa tuyang istruktura. Lalo na ngayon na independent component city ngayon mo. Pero ngayon, dapat dakula na ngayon maray ang sa endong office structure para ngayon gibuhon si mga mandato kang si Acta Republica.
Ako may series of questions kaya. So isunod-sunod ko na, Sir Frank. Good morning po. Yung kung sa organizational structure po kasarong DRRMO kasi ang DRRMO secretariat po kang DRRM Council. Ang membership po kang council idagdag ko na duman sa tigahapot ni Sir Bong Subago na at least 25% po is hali sa civil society organization and private sector. So, automatically, ang city, DRRMO, dapat na magkaigwa ng members hali sa private citizens. So, malinaw po ito. For the accreditation, ibang ulayan na po yan kasi igwa man po kitang SP na nagpa-process ka iyan. So, kung based po sa RA 10121, so may apat po na unit, kumbaga. So, 4 thematic areas nga ni kasatuyang opisina, tama sir? 4 thematic areas. So, disaster mitigation and prevention, disaster preparedness, response, saka recovery and rehabilitation. So, ini pong apat na areas na ini, members ta po dyan or pinapanginutan yan kang iba pang departamento, kang city. Tama, sir? Yes, ma'am. Okay. So, ang satuyang staffing po, ang satuyang structure, dapat igwat sa bawat areas pong iyan. Tama po? Sa office yan, ma'am, ako sa council. Office. Supposedly, araw po talaga yan ang structure kang office. Kaya nga sabi ko pa sa bago, sa presentation ta, anom lang po kami, ang ako, plus duwang permanent. Ay po yan. Then may duwang job order. Dahil tangani na filapan si Saro na, okay, si pang-apat, si pang-duwa lang ang ikaw kita na sa apat na thematic area, duwa lang kita. So Yeah. dapat kulang pa. Sir, Kulang pa aram ko, nga. sa DRRM office, may apat dapat yan na plantilla position. Head, tapos si research and assistant, may training, tsaka admin. Tama, sir? Yes, So, ma'am. apat. So, anong na staff po dyan? Ang pera po, so sabi mo, nakaplantilla po? Sa operations and flooding pa lang. Ang admin, casual ang natao ta dyan. Okay po. So, based po sa structure na yan, may man po talagang sinasabi na primarily ang concern is the 24/7 emergency response kasi dapat saro po yan sa priority area man kang DRRMO pero dakulo pa pong dapat gibon ang preparedness, mitigation, at etc. So, it's kumbaga small unit lang siya pero daily na importante. Na kasi nga daily po dapat safe and secured ang sa tuyang mga constituents. So, based po sa mga plans po for 2021, araw po kayo na may COVID kita, or aram sinabi po nga ni Nindo na it may last even beyond 2021 ang araw kating sitwasyon ta. So, ano po yung mga innovations, ano po ang specific plans na kang sa indong opisina na sa paminginot na dahil barangay level na po baga kita, actually dapat sa simula pa man lang community-based DRRM na kita. Paano ta pa po papakusugunan sa tuyang barangay? Ano po yung mga specific plans, programs, and activities sa araw kaning sitwasyon kasi kay pa yung mga training, etc. Yes, ma'am. Saro po dyan, iyo si dagdagan si kapasidad kang si mga barangay officials as in si mga organisasyon na yaon sa barangay. Sa mga nakagay kayong taon, puros kita nakafocus sa emergency response, nagkulang kita sa community-based assessment. Dahil ginigibo yan kang syudad, sarungani si APAD, si Ateneo Dinaga University Project, na dahil po sa mga namamayog kang syudad, pinaghilig niya ito na dapat syudad ang ginibo kang syudad, dapat iyo nagibo kang barangay. Kunya po ibabalik taron ta, si barangay na po ang magibo basi duman, na dapat nga di si barangay si nagpuon, pinag-adaptar kang syudad. Kundi yaw na po ito, saro duman si bagidibo kang Resilience Council, si mga mapa na pinagtao kang MGB na yung official na ginagamit then si sa Ateneo Dinaga. Itatao ta po ito sa inda para himay-himay yun kada barangay. Duman po sinama poon.
Panduwa, duwa po nga ni sa sarong slide na pinahiling ko na ang management of infectious diseases, bako na sana po pigtatao sa rural health unit. Bako na lang ka, Dr. Borja, kundi pakusugon si barangay health workers, asin po si barangay health and emergency response teams, na madagdagan ang sa inda pong kakayahan. Sangunyan po kaya dahil sa nakaigwang pandemya, garo daitultul si sa indang pag-training. Ang iba nga ni sa contact tracing, dayaram kung ano ang gigibuhon. So dapat po, since na igwadang araw kayo ni yung pangyayari, pwede ngayang maulit ini dahil nga ni ang abot kayo ni emerging and re-emerging diseases. So paulit-ulit lang ngayon, kaya dapat araw na po kayo nagigibunta, ipapasa ta sa mga barangay. As in, ini po dahil man ini mga kayang kakamilang. Sabi ko nga ni, dahil nga ni napapanoan sa buhay opisina, siyempre, permi kami nagdudulog sa civil society organization, lalo na po sa Indo. Okay, may dagdag pa po akong suggestion, Sir Ernie. Yes, Kasi nga ang COVID, bako man sana po yan ang dapat na, bako man lang po yan ang satuyang crisis na kinakaharap, kundi igo pa po kung sa natural and man-made hazard, dakulon pa po kitang kinakahampang na mga risk, halimbawa po, ang bagyo, ang flooding, araw po kayan, siguro sana po, di man malingawan po ang satuyang preparasyon, mitigation, sa iba pa man na hazard na nadadanasan kang satuyang syudad. Yeah, tama po yan, ma'am. Actually, base po kayo doon sa DILG-TBF Joint Memorandum Circular, yun lang ito, piktaran kitang giya na i-supplement ang ini yung pandemyang ini sa AIP maging kang sa mga barangay. Dahil previously, igawa na po kitang mga mekanismo para sa pagbaha, pagbagyo, lalong-lalo na po sa ang mga barangay po ang nagsasabi kung no arin sila ma-evacuate, sign sila ma-evacuate. As in, may mekanismo ang mga barangay kung paano po mamaniharon ang sa kanya-kanya nindang distroso o damage pag-abot sa barangay. Hindi po kaya pig-re-emphasize na lang kaya nag-focus kita digdiyo dahil i-integrate ta ini duman sa mga dating hazards na ito. Dahil pwedeng ito o pwedeng hindi ang magpaluyak ang sa idang mga mekanismo. Kaya idadagdag ta po ini, garo pigibo ta lang na supplemental. Sige po. May hapot pa po. Alidig sa satuyang bayin nyo. Sa online. May last ako. May last po ako. Regarding po sa satuyang mga evacuation centers, di ba kasabay po dapat kang preparasyon ta ang pagprepararban o constructions o designation kan sa tuyang mga evacuation centers. Ngunya na nag-COVID po, nahiling ta po na sa hiling ko po sa personal point of view ko, may scarcity po kita sa evacuation centers. Dahil ginamit ta ang mga eskwelahan for evacuation na kung sa Republic Act 10121 po, dapat dahil na po kita nagagamit ng mga eskwelahan dahil nga ni sa iba pang mga konsiderasyon. Kaya may mga dapat si mga barangay, igo ng mga ready evacuation center. Sana po isabay ta po ang pagpapakusog kang sa barangay facilities din po para sa mga evacuation centers and facilities. Yes, ma'am. Yan po yan duman sa resource mobilization ta, operationalization kang si mga. Actually po, mayo kitang, pag sinabi po bagang evacuation center, pag sinabi po evacuation center, igwa siya ng sarong guidelines. Ano baga talagang evacuation center? Pangduwa, igwa pong circular na binabawal talaga ang paggamit ng eskwelahan as evacuation center. Ginigibo lang po yan kung talagang mayong-bayo ka ng madumanan, kundi si mga eskwelahan na ito. Dahil kay po, kung may halawig na evacuation, halimbawa po baga sa Albay, dahil nagluwas ang circular na yan dahil sa Mayon Volcano. 4 na bulan na nasa evacuation center, si mga aki lugod, yaon sa luwas, nag-aaradal. So, pigdi-discourage na magkaigwang temporary learning spaces against evacuation center. Kaya po dapat nga may mga evacuation center na sa diri ang LGU, maging ng mga barangay.
Nagibo po kita ng mga covered court sa mga barangay. Phase 1 pa lang ito. Saro ito sa um, integration area. Kaya lang, dahil pa po ito natapos. Dapat po ang JMR Coliseum, bako man talaga siyang ideal na evacuation center. Kung evacuation, pag sinabi pong evacuation center, mayroong ibang aktibidad dyan. Ang yaon lang dyan na opisina, DRRM office, DSWD, si Civil Society Representative. As in, ang venue iyan, gamit lang sa pag-training sa mga komunidad habang mayo ng evacuation. Ang proposal, ikaw po kita proposal na may budget nito sa DPWH, yaon po ito sa Almeda, kaya lang gustong ilipat sa Santa Cruz. Ninahalata lang si approval kang joint committee, ano po yan, MGB, DPWH, OCD. Saka DILG pa lang. Sige, sir. Sir Frank. Ang kuya po, si Query manugod sa evacuation center. May plano po ang city ning inisalit tulo. Ang saro kayan, nasa pipeline na, ito big sabi ni Erning sa Almeda. Eventually, kung magkarabot-gabos na pundo, igwa sa Almeda, igwa Santa Cruz, igwa sa Balatas, as in inisip triangulo, baka ma-develop man. Sa ngunyan, medyo pasaro-saro lang kita, mainot ang Santa Cruz. So yan po talaga, si evacuation center, compliant sa design kang DPWH, saka kang, ano to? MGB, Mines and Geosciences Bureau, DPWH, Kumbaga sa standard DIDS. ng national government, compliant po ang evacuation center na yan. Thank you po, Sir Frank. Sa NCPC po, open po, yaon po kami permis as a civil society organization, arm, non-government organization na willing po na mag-collaborate mula po sa training hanggang sa mga barangay volunteers, ano po kaya, yaon po ang radio group at iba't iba pong sektor, yaon po ang NCPC. Sige, Madam Osang, may hapot po. Good morning po, Sir Ernie. Siguro po, para po duman sa pagtatao mo po ng mga information dissemination about po sa mga disaster risk reduction. Sana po maka-participate man po ang Barangay People's Council na kung sa inini po baga, binubuo po baga nining iba-ibang organization na sana po hanggang sa panahon pong ini, dahil pa po kami natatap sa imong paapod ng mga training or kung ano pong mga workshop na makakatabang po kami sa pagtauning kaisipan or kung ano tong mga danda dapat gibuhon pag nag-aabot po ang mga kalamidad. Yun lang po yan, sir. Thank you. po, ma'am. Actually, kaya sabi ko po, focus na kaya bako sa People's Council, kundi nag-focus kita doon sa mandate na si 14 clusters kang NAPSI. Yan doon si Wiben, Ormanpur, victims of disaster. So, last year, for the past 2 years, naubos na po yan. Children, women, Ormanpur. Pero, yun po yan, ang napuunan ta na ito, si basic DRRM training para sa dosing cluster, tamayo kita ning fisher folk, saka indigenous people, so may dosi kita, natapos na to. Pag abot po sa barangay, iyon na po ito si hinahagad mingani sa mga CSO na directly maging involved. Dahil na po halato na si kapitan ang madulog, dahil man yan madulog, simple si kapitan. Although, iyon yan sabi sa mga barangay officials na itap si mga CSO dahil mandatory po na sa barangay committee, DRRM committee, yaon po ang CSO represented. Maging habo ni kapitan, dahil pwedeng sabihin, abo ko nga na may NGO kaya dyan o may CSO. Mandated po na yaon ang CSO sa representation ng barangay DRRM committee. Sir, regarding sa, paano nga po kung talagang they siya take-involved? Ano pong pwedeng gibuon? Ano, pwede ba ang barangay official kaya na taanan ning kaparosahan kung talagang they siya involved? Sa karanasan niyo po kaya, bako man sa
kasabing mas nakakaaram, mas dakol po kaming nailing na mga barangay na mas dakol ang nakakaaram kung paano irerespondihan ang sarong sitwasyon, lalo na sa kalamidad, kaysa sa mga barangay opisyal na nakaturukaw. Dahil karanasan ta po, bako man sa ngunyan, sa haloy na panahon na nagano, dakol po kami nahihiling kung paano respondihan, ayudahan, asin taanan ning maray na plano ang sitwasyon na minsan day natatanan o naapresyahan ang sarong tao. Kaya kami nga ni po, mas ini-involve man sa DIRIMI na hagadon o kung anong kami bilang sa mga volunteer dahil yun yung skill na pwede ming maitabang. Si oras mi, si samuyang kaaraman at si samuyang desisyon na siguro man hinulmak ang panahon na sa haloy na training, sa haloy na naka-encounter ka na, yun ang mas dapat, inisyatiba, bako ni usapin pang politika, usapin kung sisay ang nakatukaw, usapin ini kung paano immediate response na makakatabang. Thank you. Sana po madagos na talaga ini dahil sabi ta nga ni ba kay iba na kita na saro po ko ta na si PIG programa ni Mayor Nelson. Dapat nangyari po ito February ko ta na kaya lang inabot kita. Ipo ito si actually by ano na po ito by programa na ito CSO Engagement and Participatory DRR. Yung ko to si konsepto tabagang na nagibo. Tali si Ma'am Marion kabali daw sa Idaputanta sa kitang niyaw kita sa Manila. Kailan turog ako sa auto. Pero ipo ito si ano ta, naday lang nadagos. So sana po next year yung po si City Administrator sa kasi budget officer ta. Permi man po may allocation yan. Kaya dapat po nga ni na maging CSO na sa barangay talaga ang dapat nagtutulod sa mga barangay officials. Although nagkakapirang barangay na po na igwang active participation ng mga CSO. Nagkakapira man lang barangay ang mayong civil society participation. Sige po, may hapot to po. Sir Frank, sir. Nadangon ko sabi ni Ma'am Marion, Kasubago, na ang emergency response is only a small component kang trabaho kang CDRRMO. Ako sa linggo tama yan. Dapat siguro tabi ning mas taantaning oras si planning, si training. Daw sangon niya na sitwasyon baka ang training kung gayong as expected na matripong kita. Pero si planning, importanteng marayan. Kung minsan, kung may bagyo, sa kita maurulay, yaon sa ng evacuation center. Kumbaga, may mga information na dapat, pag turukaw ta, kung may calamity, then kita maharaputan. Kumbaga, aram na kung anong gigibuhon ni isain. Clear na. Iyan tabi ining ansarong output na expected sa CDR. In addition po, dapat maging, kaya 2010 pa lang may DRRM na kita para maging proactive. Bakong ito nga ni na dakulon talagang nag-COVID, di lalong nagkagurulo dahil dahil kita ready sa sarong health hazard. So, aron po kaya siguro, pakusugunta po sa satuyang area sa DRR, Disaster Preparedness and Management. Sir, parang lang. Actually, nga po, naog mga ni kang, di ba sir, kang nakatapos pa lang kita kang sa resilience sa national. Kung taano kami nagbuning sarong communicator response team dahil susimbag mo ini duman sa tong barangay risk reduction management team na dapat may mga volunteer kita specialization depende na yan sa magiging output ka training pero sa makakasimbag sa barangay ito nga ning CSO group dahil ang kadaklan mo niyan natig ang nagbo-volunteer ay mga barangay tanod which is pag may mga kalamidad sinda ang perming kinukuha na nag-evacuate ng mga pero ang hapot kaya dyan kaya bang pagsilban pag-arog na kayo ng sitwasyon na si sa indang main saguntang trabaho for security purpose dahil na mako-comply dahil paragal na sinda kaya sabi mi ang kung anong tang immediate mag-rescue or magtabang itong mga CSO o volunteer ta na talagang
handa yan dahil bago yan mag-response dyan, gilid na kayo si pamilya ninda at the same time, physical and emotional, prepared yan dahil train talaga yan sa araw kayo na response. Thank you. Thank you, sir. Actually, kaya baga si Kiak, pag bago magbaha, inaapudan tara si Troy. Kamo na si nainot sa communication system. Naman po. Baka mapuna ako ni sa tuyang chair, si Madam Mavic. Ano po ang Gender and Development Program po na yaon sa indong opisina? Ya po yan doon, nataw to sa slide. Ikaw po kitang Gender and DRR, ikaw po kitang programa dyan. Actually, ang Women's Council, kinikater na minsan sa Manay Usang ang nag-i-spearhead kang programa pag may Women's Month. Sabi ko po nga sa bago ko punta, dakulaon dapat na panggibuhon pag abot sa gender and development. Kaya po sarap po nga dyan sa camp management. Ini ang pinoproblema ta. Pag sinabing sa response, sabi sa bago, kaya gusto ko lang po ito, gurano ka sa dit ang portion kang response. Kaya pag hiniling ta, dahil man siya sa dit, dakulaon. Halimbawa, pag abot sa gender and development, pag nagibo kita ning sarong evacuation center, si mga solo parent na may aki, dapat suway. Si mga babae na adult, suway. Si mga aking sadit na mga kababaihan, suway po yan. As in, dapat po sa sarong camp management, nagkakapira ang pasilidad para sa mga kababaihan. Dahil pinag-iiling na ang gender and development para lang sa mga kababaihan, kundi po nakapokus iniyo sa seguridad kang mga kababaihan. Ginigibot na po ini na sa evacuation center, si mga nursing mothers, sinusuway ta po. Halimbawa po sa GMR Coliseum, si ginigibot na baga, may mga cubicle kita para sa mga nursing mothers, dumantasin na Sa eskwelahan, dahil eskwelahan po ang kadaklan sa evacuation center ta, sarong classroom para sa mga ina na papasuso. Iyo po yan, ang mga programa ta. Kung may dadagdag po nga iyan ang pinaghahagad mi sa People's Council. Maringan tayo na si Mamabig mo niyan sa People's Council na mas dakol ang kaaraman pag-abot sa gender and development. Minsan, pag kabila ang nagsasabing, this is about gender and development, pero nagngangalas ang lalo ng mga taga-City Hall. Ano man yung pagkaaram kani sa gender and development. Kaya, usually, tinatawag po yan sa iba. In addition, sir, sa gender, dapat po baga ang DRRM inclusive. Kaya data man po paglingawan ang persons with disability, senior citizen, at iba pa para sa satuyang mga programa po. Yun. Yes, ma'am. Mana pong karagdagang hapot. Salamat, sir. Camille. So, thank you, ma'am. Thank you, sir. Thank you very much. Sige po, salamat po. Nagkaiga po kitang duwang opisina na nagpresentar. So bago po, ang office po kang City Civil Registry and City Disaster Risk Reduction and Management. Ngunyan pong hapon, alauna, mabalik po kita. Padagos po kami, nindo po kaming ibahan. Last day na po ini, kaya sana po magdakol pa, lalo na sa satuyang Facebook and Zoom. Participants, ang ma-present po at yan, General Services Office, City Legal Office, City Accounting Office, and Public Safety Office. Yun po, maray na aldaw po and see you po later.